Hello, good morning. Welcome to my facial tutorial po, guys. So, for today, ang gagawin ko po is how to apply the Indian Healing Facial Mask. So, maganda to, guys. Ito kasing Indian Healing Mask, lalo na dun sa may mga open pores na mga kababaihan, even mga kalalakihan, pwede po itong mask kasi very organic po siya. So, ito po siya, yung Indian Healing Mask. Yan. So, gagamitin ko po ito ngayon. Ipapakita ko po sa inyo. So, first step natin lagi is yung ililinisin muna natin yung face natin. So, first step, ang gagawin ko po is, kasi para hindi na ako maghilamos, hindi ko nabasain ang face ko, unang ginagamit ko is yung cleansing milk with honey. So, ito po siya na pang-cleanse talaga siya. Even dun po sa mga busy na mga office girls, ganyan, mga basta busy na mga babae na natatamad na silang mag-wash ng kanilang face during bedtime and even in the morning pag magre-retouch ng makeup. This is the best. The best po kasi ito na panglinis instead of wipes. Di ba ang iba nag-wipe siya? Ako kasi pag nag-cleanse ako ng face ko, I'll do the cleansing milk first. Lalo pag nasa outside ako, siguro ang alikabok ang dami, diba? So parang nangingintab na yung face mo, which is yung pala may andumi niya, nandyan lang, kumapit na. So ang gagawin natin, guys, apply muna natin yung cleansing milk with honey. So ito siya. Maglalagay lang tayo sa ating kamay. So small amount lang siya, guys. Tapos pag na-spread mo na siya, 1, 2, 3, then ito. So igaganon-ganon mo lang siya. So i-rub mo yung face mo, ayan, hanggang sa na mawala yung mga dumi-dumi. Ayan. Ayan, sa may mata. Ayan. Ayan. So, mga ganyan lang. Mga 2 minutes lang na ganyan-ganyan. So, ito yung ginagawa natin. Nag-facial tayo ng cleansing natin ang face natin. Ayan. So, ayan, para ma-rejuvenate natin yung skin natin. So, ayan. Kukuha na tayo ng wipes. Ayan. So, tatanggalin natin siya. Ayan. Upward. Upward. Para hindi magsasag yung face natin. So, it should be an upward rotation. Ayan, guys. Ayan. So, another. Ayan. So, ayan na. So, another one. So, babanlawin natin siya ng isa pa bago tayo mag-apply ng susunod na step. May step number 2 pa tayo after this. Ayan. Hanggang sa darating tayo doon on how to apply the Indian Healing Mask. So, this is it. Ayan. Ayan, guys. Nakita nyo? Ganda na siya. So,
ito na tayo. Yung ginagawa ko guys, para yung kasi medyo yung skin ko iba sa medyo may pagka nai-irritate ako pag masyadong matapang yung gamot. Pero kaya lahat ng gamot na nasa akin is all organic and hypoallergenic. So eto po yung facial scrub ko na ginagamit ever since na nag-endo facial spa business ako. Ito talaga ang hindi mawala-wala sa akin, yung St. Ives na facial scrub. So maano talaga siya, ang ganda niya. So maglalagay tayo small amount of the facial scrub, then we have to apply it in our face. Okay, 1, 2, yan. Then, 3. Okay, so rub natin siya. Ang facial scrub naman, kaya ginagawa itong facial scrub, is to remove all the dirts and the dead skin na nandyan. Kasi yung dead skin actually, yun yung pinaka-first layer ng nasa skin mo, na dyan kumakapit lahat ng dumi. So, kailangan natin siyang i-scrub. So, it will last for 10 minutes for the face. So, 10 minutes. So, scrub natin siya until na yung maging milky na siya. Nagiging milky yung scrub. Ayan. So, maganda din yung scrub na very relaxing siya sa atin. So, ito. Pati dyan. So, we use this. Yung ring finger, napansin nyo, I'm using my ring finger. Kasi, pag ikaw nag-aral ng facial, even basic facial, ring finger talaga. Lalo na when it comes to cream, lahat ng i-apply mo. Kasi yung ring finger natin, parang magaan lang siya. Magaan lang kasi yung gravity niya. Hindi siya hindi niya dumidikit yung unlike dito, pag lahat dyan, except the ring finger, ayan, nadadala niya yung cream. Pero sa ring finger, pag ginanyan mo, as in, wala siya. So guys, continue. Ayan, so nagki-creamy na siya. Ibig sabihin, pag madumi na yung face natin, ayan, naaalis niya, parang yung ligbag niya ay lumalabas. So, you must to avoid. So, ito kasi parang lang siya, facial cleansing lang talaga sa akin kasi wala naman akong pwedeng alisin na sa face ko. So, I need this. You have to do your facial scrub 2 times a week lang, guys. Huwag kayong mag-scrub every day because the more you scrub your face, the na siya. Yun yung nagiging siya, dry yung face. 'Di ba? Hindi na siya blooming, kundi nagda-dry. Mapapansin niyo 'yan. Lalo na pag ang gamit niyo ay matatapang na mga facial cleanser, di ba? Ang iba nag-astringent or kung ano-ano ka na ginagamit nyo, guys. Ayan. So, this is it. Yan. Na na siya. Napansin nyo, guys? Yan. Yung na dito. Ayan, yung mga dead skin na nawawala. So, pagdating naman sa leeg, kung gusto nyo buo yung nyo, yung pantay ang kasi pantay yung color ko. So, madadala din yun sa sabon. Later on, we're going to show you about the Arbutin soap. Arbutin soap. That's my soap. Ayan guys. So, ito na. Nag-dry na siya. O, nakita nyo? Nag-dry na siya. So, meaning, pwede na natin siyang i-wipes. Okay? So, wipes ulit tayo guys. Same procedure. Remove it and upward rotations, guys. Yes. Thank you. Ayan.
So, okay. One more. Ayan. Diba sabi ko sa inyo dyan sa ayan. Ayan yung nakikita nyo yung ayan yung dumi. Ayan siya. Na nakukuha natin sa face natin pag madumi. Kasi syempre galing tayo sa labas. Laging madumi kasi nandyan yung usok ng sasakyan. Nandyan na lahat-lahat. So, we need to be careful on our skin para laging malinis. So guys, one more. Ang dami lang. Ayan, so ayan, so malinis lang guys. Pag ano naman po, ang susunod nating procedure is yung how to mix the Indian healing mask po. Ipapakita ko din sa inyo kung paano natin i-mix. So, babalikin ko kayo para ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-mix. Okay? Hello guys. I'm back. Eto na. Tingnan nyo yung face ko after my facial scrub. Ayan. So, malinis na siya guys. Eto, ituturo ko sa inyo. So, eto na siya. We are going to use this. Paglalagyan natin, then the spatula. Spatula ang tawag nito. Then this is the cream bowl. Ayan. So, kailangan may mga ganito tayo, no? Ayan. So, sige. Continue tayo. This is our Indian healing mask. Okay. So, kukuha na tayo, guys. Ang itsura niya, guys, parang powder lang siya. Ayan. Parang powder lang siya. So, ito ang gagawin natin ngayon. Diba? Ito yung cream bowl natin. So, maglalagay tayo ng isa, dalawa. Ayan. Tapos, dagdagan natin ng konti. Para yung tamang-tama lang sa face natin. Para, sumakto lang yung mixture natin para sa gagamit for today. Kasi, pag ginamit mo, pag sinobrahan mo yung mixture mo, hindi na siya maganda i-apply. Parang nawala na yung ano niya. Yung, ano dun, kung sa ano nawala na yung power niya pag na-stack mo na siya, na-mix mo siya, but then, hindi mo siya nagamit lahat. Tapos, ilalagay mo siya sa cover na canister, but then, hindi mo magagamit for ilang weeks. Hindi na siya magandang gamitin, guys. Okay? So, ito na, guys. I-mix na natin siya. So, pagdating sa mga guys, ang kailangan natin is distilled water. So, ito, distilled water to, kinuha ko sa water dispenser namin. So, yun ang gagamitin nyo when it comes in mixing all the mask. Yun, yung mga powderized na mask na kagaya nito, ng Indian mask. We only use distilled water. Okay? Ayan. Distilled water kasi ang ginagamit natin when it comes to mask. Kasi pag running water ang inano natin, ang dinisolve natin dito sa mask, maiiba po yung ano niya lalo yung collagen. Hindi siya pwede. Kasi may collagen content yung Indian healing mask natin. Which is collagen is an anti-aging ingredients of all the masks. All kinds of masks na facial mask na ginagamit. Pag may collagen, that is
anti-aging ingredient siya. So, kailangan talaga natin ito para hindi siya mamatay yung nanditong mga nakalagay na ingredients. So, guys, ilalagay na natin. So, tansyahin natin para hindi hindi naman masobrahan yung water niya kasi gagawin natin siya and creamy lang siya. Yung creamy lang ang mixture. So, guys, this. Okay, stop muna. Halo-halo tayo. Ayan. So, hahalo-haloin natin. Pag kulang pa, you have to put it all again, little by little. So, ayan. So, ganyan pa siya. So, need more. Okay. Okay. Pag naging creamy na siya, saka natin siya pwedeng i-apply. So, eto na siya, guys. Ayan. Ayan. Cream na siya. So, pwede na natin siya i-apply. So, i-cover muna natin siya. Ayan. I-cover muna natin to para hindi siya contaminate. Okay. So, ito na tayo, guys. I-apply na natin yung ating mask. So, start muna tayo dito. Ayan. Kasi, di ba, nag-start tayo into cleansing, scrub, then winash natin, inalis na natin yung facial scrub. So, malinis na. Pero, kung ang face ko is yung may mga blackheads, whiteheads, pimples, and acne, they are called a deep cleansing facial process. Yun. Kasi kailangan mo siyang alisin bago mo i-apply yung mask para mas malinis at yung mga tinanggalan mo magko-close siya, then ang open pores naman magko-close din po kasi kailangan din natin pag sobrang oily, meaning yung skin ng facial skin nila is open pores talaga sila. So okay, we start applying our mask. Okay, start here. Medyo lang pag sarili, pero pag na-practice nyo, hindi na mahirap mag-apply ng mask. Guys, so pag na-apply natin yung mask, we'll have to wait for 1 hour or depende kung kailan. Depende sa absorption kasi ng skin. Minsan kasi pag oily skin, ang mask nagtatagal for 2 hours sa mga ganitong klaseng mask na kailangan mo i-apply. Kasi makikita nyo pag oily ang nagbabasa-basa siya, minsan nagtutuyo na, parang ganun, may ganung effect siya. Ayan. So guys, pag sarili mo ang ginaganito mo talaga medyo mahirap, pero pag nasanay na, hindi na. Nung una kasi prinactice ko talaga ang sarili ko, lahat ng mga mask and creams, toner, nagamit ko yan lahat bago ko i-endorse sa mga clients ko, guys. Kasi dapat makita mo na sa sarili mo bago sa client, kasi para paniwalaan ka ay effective.
effective yung gamot. Okay, so we're going here. Ayan, so guys, ikaw ang naririnig. So guys, ito yan. Ayan, pataas tayo dito. Di ba pag minsan pag may mga wrinkles na, kailangan to, mga aging na. Ayan, anti-aging yung kailangan natin. So guys, ito medyo mahirap na. I-ano na natin siya. Para mabuo natin. Ayan. Ayan, di ba guys? Yung mask natin na minix is sakto lang. Kailangan sakto lang guys kasi pag hindi nyo naubos yan, mako-contaminate lang siya. Hindi nyo na siya pwedeng gamitin. The following day or ilang days kayo bago mag-facial ulit ng sarili nyo. Hindi nyo na pwedeng gamitin. Contaminated na siya. Ayan na siya guys. Ayan. So, ano po yan? Mantayan ko yung 1 hour. Then, pag 1 hour na, ipapakita ko sa iyo kung ano nang itsura ko pag 1 hour na. Ayan. So guys, ito. Tingnan nyo. Ayan. Nakalagay na yung ating Indian Healing Mask. Then, I'll be back after an hour para ipakita ko sa inyo kung ano na yung nangyari sa face natin. So, wait nyo lang guys yung outcome nito. Maganda at eto, maganda talaga tong mask na to. Then, so, hopefully, may mga susunod pa akong, hindi lang hopefully, gagawin ko talaga na may susunod pa akong facial tutorial video ng iba't ibang klase ng mask. Okay, hanggang dumating tayo dun sa nire-request ng iba, yung tungkol dun sa gold collagen mask. Gagawin natin yung guys. So, let's have some time para paanuhin natin to ng 1 hour. Then, balikan ko kayo. Hello? Ito na guys. So, bali ito na yung 1 hour na kasi siya. So, medyo hindi na ako makapagsalita ng masyado kasi mahigpit siya. So, ito yung tinatawag na may buttocks effect siya. Kasi, may facial lift, facial lift yung nalilift yung facial skin mo. So, ito ang gagawin ko nito guys. Babanlawin ko siya into a running water. Then, kung may ice kayo, after yung ma-wash ng running water, pag may ice, i-rarabo siya ng ice. So, balikan ko kayo after na ma-wash ko yung face ko. Okay? So, ito na po. Natapos na natin yung yung pagbanlaw ng mask. Kailangan na natin siyang irarab ko lang siya ng ice. Then, tapos na po yung procedure natin. So, ganito yung, may ice po ako. Ito. So, need natin ito.
So guys, ito yun. Masarap siya sa mukha yung pag-aano ng ice. Ayan, pahingaan muna natin. So, mga 5 to 10 minutes, aano natin siya ng ice para, di ba kasi ang higpit kanina, then para mas matoned yung skin natin. Alam mo guys, alam nyo, yung ice, yung paggamit ng ice, na irarab nyo, lalo pag yung pagkagising nyo, may ice kayo, kahit ganito lang kalaki, yung ice nyo, ganito lang kalaki, so iubos nyo sa face nyo, ang ganda ganyan, talagang yung banat na, nababanat yung face mo, na nalilift siya, may tapos mapabata naman talaga yung ice, yung tsaka yung may mga open pores, lalo yung mga open pores talagang nagko-close dahil sa ice. So again, same procedure tayo guys. So ito, so tatapusin lang natin yung ilang minuto nito, then continue lang, then yan na po yung gagawin. Tapos yung naman, dahil gabi na, mag-aano tayo, yung ipapaano ko rin sa inyo. So kasunod nitong video na to, on how to do facial with clay mask, yun ang itatitle ko dito. Then the next video na i-upload ko, abangan nyo, on how to do my night routine, yung night routine ko po, kung ano ang nilalagay ko sa face ko every night. So guys, ito siya. So, tapusin natin lang itong ice. Continue. Ayan, continue lang natin. So, sa mga lalaki dyan na, yung mga boys, di ba nagtatanong sa akin, yung may mga nag-comment doon sa video ko last, yung facial treatment. Yan boys, kung lalo na yung mga nasa OFW, yan, ice lang po ang gawin ninyo. Magiging malinis yung face ninyo, lalo na yung malalaki, prone talaga sila sa open pores, mga oily ang face nila. So, yan, ganun lang ang gagawin. Yan, dampi-dampi pagdating sa face. Then, ito na, balik ulit tayo. Ayan. So, yan guys. Na tayo, ilang minutes. So, 5 minutes ko lang gagawin to. Then, na tayo. Na night routine ako. Ipapakita ko sa inyo paano yung paano at ano ang ginagamit ko during night time. Ayan, so see? Ayan na yung face ni Bicolana Ako Vlog. One more. Last na, paus na. Okay. So, this is it. Okay, tapos na. So, guys, ito na tayo. Yan na yung katapusan ng ating facial with clay mask. So, ayan. Yan, so guys, yan na siya. Na-toned na siya din. Mamaya, ipapakita ko naman sa inyo yung next video ko about my night routine. So guys, thank you so much for watching. And sana'y samahan nyo pa ako sa mga darating na araw. Gagawa ulit tayo ng iba-iba. Then, even paggawa ng mga organic mask na nasa garden lang natin or minsan makikita nyo lang sa kitchen. Ayan, ginagamit sa pagluto na pwedeng gawin facial mask. I'll try my best to do first ng mga ganong klaseng mask para maipakita ko sa inyo. So, unahin ko siguro doon guys, abangan nyo yung mask na ginawa ko nung na-featured ako sa ABS-CBN Baguio. Okay, i-share ko yun sa inyo paano ko ginawa. So, yan, ito na siya guys.
Di ba maganda sa skin yung malamig at yung eyes, very smooth siya. Ayan, so, guys, thank you so much. Stay tuned lang kayo sa channel ko. Then, I will show you more videos regarding skincare. Thank you so much and have a nice day.